Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Miko. Taong 1988, Mayorga, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagpapagamot si Miko ng buntis niyang asawa. Napag-alaman kasi noon ng albularyong hiningian niya ng pangontra na hindi ordinaryong sanggol ang dinadala nito. Bagaman hindi pa yon kumpirmado, mariing naniniwala ang albularyo na mataas ang posibilidad na mangyari ang bagay na yon. Bukod kasi sa napakadali ng senyales kagaya ng bigla ang paglobo ng tiyan nito, may mga pagkakataon ring napapansin nila na kapag hindi binababad ng kanyang asawa sa maalat na tubig ang tiyan nito tuwing hapon, kumikirot at sumasakit yon buong magdamag. Dahil sa pangyayaring yon, araw-araw sumasalok si Miko ng tubig alat sa dalampasigan. Hindi naman yun naging mahirap sa kanya, gawa ng malapit lang naman sila sa dagat. Halos magmula noong malaman niya ang kalagayan ng kanyang asawa, yun na palagi ang kanyang pinagbibigyan ng atensyon. Para kay Miko, napakahalaga ng magiging anak nila sapagkat yon ang pinakauna. Ilang taon na din kasi nilang hangad na magkaroon ng supling at yun lamang ang pagkakataon na pinagbigyan sila ng Panginoon. Pagkaraan ng 3 buwang pagdadalang tao nito, labis naman ang kanyang pasasalamat sa albularyo gawa ng palagi itong nakabantay sa kanilang mag-asawa para magbigay ng tulong. Marami na rin yung pangontrang ibinigay sa kanila na parabang matindi rin ang pagmamalabis ng albularyo na mabuhay ang bata. Isang hapon matapos matingnan ng albularyo ang asawa niya, nagpasya yung magbantay sa bahay nila para kausapin siya. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap, tapatan namang inilahad ng albularyo sa kanya ang tungkol sa nalalapit na pagsapit ng mga buwang magbibigay peligro sa kanyang asawa. Naniniwala ang matandang yon, hindi magiging madali sa kanila ang pag-aalaga rito gawa ng hindi ito pangkaraniwang tao. Ni hindi nga alam ng albularyo kung tatablan ba yon ng pangontra, maging ng mga medalyong pansamantala niyang inilapat sa tiyan ng asawa ni Miko. Noy, sa mga susunod na buwan, kailangan mo na munang itigil ang trabaho mo. Siguraduhin mong sa lahat ng oras, kasama ka ng asawa mo. May kutob akong may nagmamasid na. Wika ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na kahit wala pa silang nararamdaman sa kanilang lugar, kinakailangan nilang maghanda sa kadahilan ng malapit ng sumapit ang mga buwan kung saan mapapansin na ng mga aswang ang tiyan nito. Pagtatapat pa ng matanda, magiging mahirap sa kanilang dalawa ang mga buwan hanggang sa pagsapit ng kapanganakan ng kanyang asawa, lalo pat hindi nila alam kung ano ang makakatulong sa sanggol o makakapaminsala rito. Nang marinig naman ni Miko ang sinabi ng matanda, nanatili naman siyang walang imik habang malalim na nag-iisip. Maya-maya pa, pagtitig niya sa pagmumukha nito, mahinahon naman siya ditong sumagot ng, "Hindi naman siguro magiging mahirap. Kung talagang may dugong engkanto ang batang yan, sana naman matulungan siya ng kanyang mga kalahi. Wala naman sigurong kadugong maghahangad ng mga bagay na ikakapahamak ng kanilang pamilya." Matapos naman yung marinig ng albularyo, tumangulang naman ito na parabang wala itong pagtututol sa mga sinabi ni Miko. Makalipas lamang ang ilang araw, para mas kumapit ang tubig alat sa katawan nito, nagdesisyon si Miko na hapon-hapon yung samahan sa dalampasigan. Tuwing umaga, pinapaligo niya yon ng malinis na tubig at kapag hapon naman, pinapababad niya yon ng kalahating oras sa tubig alat. Bagaman medyo nahihirapan na ang asawa niya sa kanilang ginagawa, walang pagpipilian si Miko
sa kadahilanang yun lamang ang paraan para maging maganda ang tulog nito kinagabihan. Sa pagsapit ng Biyernes, ikahuling linggo ng buwan, habang nagbababad sila Miko sa dalampasigan, bigla naman siyang napatayo nang makasilay siya ng 2 taong umahon mula sa malalim na parte ng dagat. Pagsilay niya sa mga ito, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilanang magsasampung katao ang lalim ng parteng yon. Pakiramdam noon ni Miko, parang naglalaro lang ang dalawa, gawa ng hindi man lang ito nakakaramdam ng pagod sa katawan nila. At dahil sa wala siyang nakitang tao na kasabayan nila doon, inakala na lamang niyang baka nauna lang ang mga ito. Habang naglalakad ang mga ito, unti-unti namang nasisipat niya ang makikinis nitong mga balat na animoy mga turista. Paglapit nito sa kanila, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kakaibang pagkurap ng mga mata nito. Hindi mawari ni Miku noon pero nasisiguro niya wala silang kababaryong gano'n ang itsura. Bagaman nakakaramdam na siya ng kilabot sa kanyang katawan, pinili niyang maging kalmado sa harap ng mga nilalang. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla namang nagsalita ang isa sa mga ito kung saan tapatan nitong inilahad sa kanila ang mabuti nitong hangarin. Ayon sa nilalang na yon, inutusan silang magbantay sa anak ni Miko bilang parte ng depensa nito. Hindi kasi sapat ang tubig alat, lalo pat naramdaman ng mga nilalang na yon ang malalakas na presensya ng mga aswang na bumabalot sa kabuoang lupain ng Mayorga. Dahil sa sinabi nito, doon na naglakas loob si Miko na sumagot dito ng, "Ano naman ang magagawa niyo sa mga aswang na yon? Papatayin niyo sila? Mas mabuting umiwas roon kesa naman makipagkomprontahan." Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi niya, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Manood ka, kaibigan. Di namin to ginagawa para sa inyo. Gagawin namin ito para sa anak mo." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang umalis sa tabing dagat. Pagdating nila Miko sa kanilang tahanan, dali-dali naman silang pumasok sa loob kung saan ang 2 lalaki ay minabuti namang magpaiwan sa labas ng kanilang tahanan. Kahit anong pilit niya ritong pumasok, tila bang wala yung kakayahang tumuloy sa loob ng kanilang bahay. Ang mas ikinagulat niya pa noon ay ang pagkakaroon nito ng malakaliskis na mga balat na animoy hindi ito sanay na manatili sa lugar na walang dagat. Alam ni Miko na hindi pangkaraniwang tao ang mga ito, subalit alang-alang sa kanyang kapanatagan, kinakailangan niyang ipagsawalang bahala ang mga bagay na kanyang napansing kakaiba. Sa paglalim ng gabi, habang nakahiga siya sa silid nilang mag-asawa, panay naman ang pagramdam niya sa 2 lalaking nagbabantay sa labas ng bahay nila. Pagtungtong ng 11:11 ng gabi, nang akmang papatulog na siya, bigla naman siyang napabalikwas nang makarinig siya ng napakahinang huni ng wakwak. Yon ang unang beses na nagparamdamang nilalang na yon sa kanilang tahanan, kung kaya't labis naman niya yung ikinabahala. Walang sabi-sabi, agad namang tumayo si Miko sa kinahihigaan nito at dali-daling tumungo sa sala ng kanilang tahanan. Pagdating niya roon, agad naman niyang pinatay ang gasera nilang nakasindi hanggang umaga upang hindi makita ng mga nilalang sa labas ang eksaktong lugar na kinaroroonan nila. Pagsilip naman niya sa siwang ng dingding, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 2 lalaking nakatayo kasama ang 2 nilalang na gawa sa purong tubig. Hindi niya mawari pero alam niyang buhay ito. Bukod kasi sa nakatayo yon, meron din yung mga galamay na animoy ginagamit ng nilalang upang mas lalong mapatalas ang kanyang pandama.
Makalipas lamang ang ilang minuto, humaba ng husto ang galamay nito kung saan bigla naman yung sinabayan ng malakas na pagsigaw ng isang nilalang di kalayuan sa kanilang tahanan. Hindi naglaon, bumungad sa kanyang mata ang isang wakwak na animoy pilit nagpupumiglas sa pagkakahawak ng nilalang sa binti nito. Habang pinagmamasdan niyo ni Miko, gulat na gulat naman siya sa kadahilan ng unti-unting umuusok ang balat nito. Maya-maya pa, tuluyan ng natupok ang binti ng wakwak kung saan nagbigay naman ito sa kanya ng hindi maipaliwanag na sakit. Pagkalas nito sa nilalang na tinawag ng engkanto, dali-dali naman yung gumapang papalayo, subalit naging huli na ito para dito. Bago pa man kasi tuluyang makabalik sa dilim ang wakwak, bigla yung napalibutan ng tubig na siyang unti-unting lumunod sa katawan nito sa kanyang kinatatayuan mismo. Noong una nagpupumilit pang makalabas ang nilalang na yon, pero saan mang lupalop siya tumungo, hindi siya nilulubayan ng tubig alat. Pagkaraan ng ilang minuto, tumigil na ang katawan nito sa paggalaw. Pagsilay ng dalawang engkanto na patay na ang nilalang na yon, doon pa lamang nila tuluyang pinalusaw ang purong tubig na nilalang. Matapos ang pangyayari, agad naman yung bumalik sa tabi ng bahay nila Miko para magbantay. 2 linggo pa ang lumipas, nanatili pa rin ang mga nilalang na yon sa kanilang bahay. Dahil dito, nagawa na yung makausap ng albularyo kung saan doon naman nila nalaman ang totoong lahi ng mga ito. Ayon sa dalawa, isa silang engkantong namamahay sa karagatan, subalit malayo ang kanilang lahi sa mga reyna at syokoy. Hindi sila nabibilang sa mga yon, gawa ng sa pinakailalim sila ng dagat naninirahan. Kaya lang naman nagawi sila sa lugar ni Miko, gawa ng ito ang nalagyan ng binhi ng kanilang hari. Tuwing ika-7 taon kasi, umaahon sa dagat ang pinuno ng kanilang uri para mangitlog. Hindi pangkaraniwan ang proseso ng pangingitlog nito sa kadahilan ng kinakailangan nito ng katawan ng tao para mabuhay ang kanyang supling. Kapag hindi na ipasa roon ng hari ang kanyang itlog, tuluyan yung mamamatay pagkaraan lamang ng ilang araw. Base sa pagkakaintindi ng albularyo, hindi naman nakikisawsaw ang hari ng mga engkanto sa katawan ng asawa niya, bagkus ay isinasabay lamang ang anak nito sa kanya ring anak na nabuo sa loob ng sinapupunan ng kanyang asawa. Makalipas pa ang 2 buwan matapos ang pangyayaring yon, hindi naging madali ang pinagdaanan nila Miko. Gabi-gabi noon merong bumibisita sa kanila sa pagbabakasakaling magagawa nitong makuha ang anak niya. Hindi naman yun pinahihintulutan ng mga engkantong bantay, kung kaya't bago pa man makalapit ang mga aswang, nagagawa na nila yung paslangin. Isang araw, habang abala sila sa mga gawaing bahay, bahagya naman silang natigilan nang mapansin nila ang pagdating ng albularyo. Pagpasok nito sa loob, agad naman siya nitong kinausap ukol sa pasyente nitong kasalukuyang bihag ng isang gabunan. Ayon sa matanda, matinding paghihirap ang pinagdadaanan ng biktima sa kadahilan ng hindi ito nilulubayan ng nilalang. Ang mas labis pang ikinakabahala niya ay ang paulit-ulit nitong pagbabanta sa buhay ng pasyente na papatayin niya ito kung hindi susundin ng albularyo ang nais nitong mangyari. Iisa lang ang bukang bibig ng nilalang na yon, at yon ay ang pagnanasa nitong sumapi sa katawan ni Miko. Hindi mawari ng albularyo ang nais nitong mangyari, subalit meron itong kutob ukol sa hangarin nitong mapalapit sa buntis niyang asawa. Matapos naman niyang marinig ang bagay na yon, dali-dali naman nilang pinuntahan ng 2 engkantong bantay. Pagdating nila sa kinaroroonan nito, hindi na sila nagpaligoy-ligoy pang ilahad doon ng mga pangyayari.
Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanilang istorya, agad din naman itong nagbigay ng abiso sa kanila na patayin na ang pasyente ng albularyo. Ayon dito, kung maaawa sila sa taong yon, magdudulot lamang ito ng dagok sa sanggol na dinadala ng kanyang asawa. Siyempre, dahil sa pinanghahawakan nitong utos na bantayan ng sanggol hanggang sa makalabas ito, lahat ng banta ay kanilang maagap na pinagdesisyonan. Pagtayo ng dalawang nilalang, tahimik naman itong sumama sa kanila patungo sa bahay ng albularyo. Pagdating nila roon, agad namang tumambad sa kanila ang kamag-anak ng pasyente nito, kung saan walang pagdadalawang isip naman yung inihipan ng usal ng engkanto. Sa pagkawala ng wisyo nito, dali-dali namang pumasok ang dalawa, taliwas sa nais mangyari ng matanda. Nang marating na nila ang silid ng pasyente, hindi naman maiwasan ni Miko na makaramdam ng kaba sa kadahilan ng habang pinagmamasdan niya ang mga engkanto, ramdam niya ang masamang binabalak nito. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang biglang lumitaw sa kanilang tabi ang nilalang na nasa kaanyuan ng purong tubig at kasabay nito ang pagwika ng isang engkantong nagkatawang tao ng, "Huwag niyo kaming pipigilan. Sumusunod lang kami sa utos. Sino mang tao ang magiging banta sa bata, hindi kami magdadalawang isip na patayin ito." Matapos naman yung marinig ng albularyo, wala na silang nagawa kundi ang manahimik habang maiging nagmamasid. Maya-maya pa, agad namang binalot ng nilalang ang pasyente ng matanda, kung saan kitang-kita nila ang pagpupumilit nitong umahon sa tubig na pilit lumulunod sa kanya. Subalit, dahil sa panghihina ng katawan nito, wala na yung nagawa kundi ang maghintay ng huling hininga ng kanyang buhay. Bago pa man yun tuluyang mawala ng buhay, rinig naman nila ang pagsigaw ng gabunan sa loob ng katawan nito na parabang hindi yun makapaniwala sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ng dalawang engkanto, agad naman nilang hinugot ang kaluluwa nito sabay pasok sa isang garapon na punong-puno ng lumot. Nang maisakatuparan na nila ang bagay na yon, inabisuhan nila si Miko at ang albularyo na sumunod. Pagkarinig nilang dalawa sa sinabi nito, hindi naman sila tumutol, lalo pat hangad din naman nilang malaman ang gagawin ng dalawa. Habang binabagtas nila ang daan, doon niya napag-alaman na kahit walang bantay sa kanilang tahanan, mananatiling ligtas ang kanyang asawa. Sa oras kasi na merong doong pumasok na masamang nilalang, aahon mula sa ilalim ng lupa ang espiritual na engkantong pinabantay nila roon. Hindi pangkaraniwan ang nilalang na yon, gawa ng marami itong abilidad na hindi pangkaraniwan sa mga engkanto. Kaya nitong humigop ng kaluluwa ng tao at kung masyado namang malakas ang kalaban nito, meron yung kakayahang kumalas ng anumang karga ng kanyang katunggali. Mariinding inilahad ng dalawa na kung sakali mang meron silang makalaban na hindi basta-basta at namatay sila, magpapatuloy sa pagbantay ang nilalang na yon hanggang sa ipanganak ang kanilang bagong hari. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating nila ang isang bahay sa gilid ng palayan kung saan sarado ang lahat ng pinto at bintana nito. Sa unang tingin aakalain mo roong walang tao, gawa ng bukod sa napakaraming damo sa bakuran nito, wala ka ring masisilayang tsinelas sa entradang pinto. Pagdating nila sa pintuan ng kubo, agad naman yung tinadyakan ng katabi niyang bantay, kung saan doon bumungad sa kanila ang katawan ng gabunang nakaratay sa tumba-tumba. Bagaman hindi yun gumagalaw, alam nilang buhay na buhay ito, gawa ng patuloy yung humihinga ng malalim. Matapos nilang masilayan ang nilalang na yon, kampante naman yung nilapitan ng isang bantay habang nagwiwika ng, "Dito ka lang pala nagtatago.
Kung hindi ako nagkakamali, ito yung aswang na nakatakas sa amin noong nagdaang gabi. Mabuti at nahuli mo na siya, tanda. Dahil kung hindi, paniguradong magbibigay lang ito ng karagdagang problema sa atin. Ilang buwan na lang, manganganak na ang asawa mo, Miko. Sa wakas, malapit na ring matapos ang ating trabaho. Nang marinig naman yon ng albularyo, agad naman itong pinatigil ang dalawa na parabang meron yung nararamdamang kakaiba. Nang akmang papatayin na ito ng isa sa mga bantay, bigla naman yung tumilapon sa dingding ng bahay at kasabay nito ang pagkawasak ng garapong pinagkukulungan ng kaluluwa ng gabunan. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman silang umatras sa kinaroroonan nito para maghanda. Maya-maya pa, nang mumulat na ang mata ng matanda, sinundan naman yon ng pag-iihip ng malakas na hangin sa paligid. Unti-unti na ring bumigat ang presensya nito, indikasyon na hindi yon pangkaraniwang nilalang. Sa pagtayo ng gabunan sa kanilang harapan, paisa-isa naman sila nitong pinagmasdan. Habang nakatitig sa kanila ang nilalang na yon, bakas sa pagmumukha nito ang kawalan ng takot sa kanilang grupo. Yung tipong kahit nasukol na ito, hawak pa rin ito ang iilan sa mga alas para manalo. Dahil sa ipinakitang pag-uugali ng nilalang, agad naman yung sinugod ng dalawang bantay kung saan walang kahirap-hirap nitong nasalag ang mga pag-atake. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bahagya namang napaatras ang gabunan sa pinakadulong bahagi ng bahay nito, subalit hindi nito pinahintulutan na magawa yung masinagan ng sinag ng araw. Bago pa man ito tuluyang madarag ng dalawang bantay, umihip yon ang usal sa kanyang balat na siyang naging sanhi upang malusaw ang balat kayong ginamit ng mga engkanto. Sa puntong yon, hindi na nila gaanong malapitan ang gabunan, kaya na may napilitan ng albularyong makipagbuno rito. Habang nagtatagisan sila sa pamamagitan ng lakas, naghihintay naman ng dalawang pagkakataong masukol ang gabunan. Hindi na kasi sila noon basta-bastang makalapit, ultimo ang nilalang nagawa sa purong tubig. Kusa kasing nalulusaw ang espiritual na anyo nito sa oras na makadikit lamang yon sa balat na inihipan ng kanilang kalaban. Dahil sa pangyayari, kung kaya't tumagal ang duelo hanggang sa hindi naglaon, nagawa yung masukol ng albularyo. Labis-labis na lamang ang pasasalamat ni Miko sa matanda, gawa ng dalubhasa din yon pagdating sa paggamit ng mga buhay na salita. Upang hindi na makatakas ang gabunan, agad naman nila itong ipinako gamit ang selyo at tigalpo. Pagramdam nilang wala na itong kakayahan, nagdesisyon na ang dalawang bantay na lunurin ito sa pamamagitan ng kanilang mga tinatawag na nilalang. Sa pagkamatay ng gabunang yon, unti-unti nang nagiging magaan para sa kanila ang mga bagay-bagay. Kahit may isang ordinaryong tao ang nagbuwis ng buhay, labis naman nila itong ipinagpasalamat, lalo pat kahit papaano, nagawa naman nilang mailigtas ang kanyang asawa. Sa pagsapit ng araw ng kapanganakan nito, kasabay na lumabas ng anak niya ang isang uri ng isda na merong malagintong kaliskis. Agad yung itinago ng dalawang bantay kung saan noon ding mismong gabi, naglaho na lamang yon na parang bula. Ni paalaman lang ay hindi nito nagawa na parabang nagmamadali ang mga ito. Kinaumagahan noong gabing yon, natuklasan ni Miko ang dalawang bungkus ng perlas na iniwan ng mga ito sa lugar na madalas nilang tambayan. Dahil sa mga perlas na yon, kung kaya't yon ang naging pundasyon ng kanilang pamilya upang makagawa ng negosyo at panibagong buhay. Hindi na rin nila ninais pang manatili sa Mayorga dahil nagpasya ang kanyang asawa na doon na lamang manirahan sa kinalakihan nitong lugar. Di hamak na mas ligtas doon
kumpara sa lugar nila Miko. Para wala na silang pagtatalo, sumang-ayon naman siya roon ng hindi napipilitan. Sa paglipas ng taon, naging maayos naman ang kanilang anak. Lumaki rin yun na walang iniindang komplikasyon. Labis naman yung ipinagpasalamat ni Miko, lalo pat naging tapat ang mga nilalang sa mga salita nito. Pero alam niyo ba, na kahit malaki na ang anak niya, hindi pa rin niya malilimutan yung minsan niyang nasaksihan na pagkawala ng gabunan mula sa loob ng garapon. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang galing nung mga engkanto tsaka netong nilapitan niyang antingero, no? Kasi para sa kalaman yung lahat, sobrang hirap ikulong ng gabunan. Tapos ilalagay nyo lang sa garapon. Di ba nga, pansinin nyo yung mga ibang kwento natin, ha? Na kapag nagkukulong sila ng gabunan o nagseselyo ng isang gabunan, katakatakot na ritual, sobrang lalim na aral, at kung ano-ano pang medyo komplikado na makuha ng isang ordinaryong tao. Though yung tumulong naman mga engkantong tubig, so may posibilidad. Pero yung manggagamot, malaki rin yung naitulong di ba? Kaya sobrang bilib ako dun sa tatlo na nagawa nilang ikulong yun. Kaso ang ending, nakawala rin Pero kahit nakawala yung gabunan, parang alam na rin nila yung gagawin nila. So yun lang yung nakita kong maganda rito sa kwento na to. Tsaka nakapanganak ng maayos yung asawa ni Miko. Kasi kung sakasakali na walang kasabay to, o wala tong kakambal na engkanto mula sa kabilang mundo, malamang sa malamang, food tripin lang to nung gabunan. Pero yun, sinuwerte pa rin sila di ba? Kaya ganda lang rin ng ending. Ang matindi pa dyan, yumaman silang pamilya, di ba? Kaya okay naman para sa akin. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.